What's up mga kabisi? So ngayong araw guys, sisilipin lang natin yung ginawang kawanggawa ni Dragon Fruit Lady doon sa baryo nila mga kabisi, ano? So yun, si Dragon Fruit Lady pala kahit bago pa lang, pero malapit na yung puso niya sa mga taong nangailangan o yung mga taong kahit munting blessing ng ba na naaambagan natin o mabibigyan lang natin. So ito, nakakatuwa si Dragon Fruit Lady talaga eh. Ito, natuwa ako sa ginawa niyang to kasi kalahin mo, hindi pa naman siya sikat, hindi pa naman siya masyadong kumikita sa YouTube, pero namahagi na siya ng tulong sa kanyang kapwa. So ito guys, sisilipin natin yung ginawa niya na pamamahagi ng tulong sa kanyang baryo, sa kanilang baryo mga kabisi. Panoorin nyo ito mga kabisi. So ito na.
So, yun guys, napanood na natin yung kunting pamamahagi ni Dragon Fruit Lady sa kanilang baryo, no? So, masasabi ko lang talaga dito mga kabisi, napakagaling, napakabait at napakasimpleng tao lang yung Dragon Fruit Lady, pero malaki at mayroong pusong tumulong sa kapwa mga kabisi. Sana lahat tayo mga kabisi ganun. Kahit sa kunting tulong lang, magpamamahagi tayo sa ating mga kapwa, kapag pamahagi tayo sa ating kapwa, diba, masaya na tayo yung bukal sa ating loob. So, saludo ako dito kay Dragon Fruit TV. So, yung video na to mga kabisi, mapapanood nyo sa kanyang channel mga kabisi. So, yung buong istorya o yung buong episode, mapapanood nyo sa kanyang channel mga kabisi. So, yun. So, hanggang dito na lang tayo ulit mga kabisi. Ito ulit ay yung kabisi na nagsasabing, happy! Bye-bye!